Hey guys, it's Faolo. So guys, for today's video, we wanna gano. Wait lang. Yan. Basically guys, magde-declutter lang ako ng damit ko, which is itong cabinet na to. So since madaming gumagawa na YouTuber nito, ba't di ko na rin gawin ano? So yun nga, magde-declutter ako, and gusto ko na rin talaga actually mag-declutter dati pa kasi ang dami ko ng damit na hindi na ginagamit, and syempre habang lumalaki kasi tayo, nag-iiba yung styling natin pagdating sa damit. So meron kasi akong tatlong types ng pormahan. Yeah. First is yung minimal, then yung second ay retro or 90s, 80s vibe, vintage vibe. So yun, and then yung street style. So bago tayo magsimula guys, huwag mo lang kalimutan subscribe sa aking channel at i-like tong video to at i-follow nyo sa aking social media account sa Instagram at sa Twitter. So without further ado, let's get it. Guys, tapos na ako magtanggal ng gamit, and meron ako dito ng mga tatanggalin, medyo out of style na sila sa akin. So yun pala yung dinala ko yung tripod, tingnan nyo, pinang vlog ko na yung tripod. And so ito yung mga damit ko. For me to say you love. Good na ako. Ito na yung mga i-declutter ko or aalisin ko na gamit dito sa aking mga damit. Kasi iba dito ay hindi na talaga kasya, din yung iba hindi ko na type yung style. So actually madami pa naman ako dito ang natira and sa tingin ko naman masusunod ko pa sila, and karamihan din kayo sa kanila medyo bago na. So ayan, ito na lang siguro yung mga natira sa dati kong declutter, kasi parang feeling ko every month nagde-declutter ata ako, tapos ngayon ako nag-film. So ayan, ito na lang yung parang mas natira talaga. So ayan, so may mga bagay na talaga dapat tayong nilalet go sa buhay natin. Ngayon naman guys, ibabalik ko na itong mga gamit ko doon, pero nang mas maayos na. So din niyo ako kung paano pa ilagay yung gamit ko. Awan ko ba? So ayan guys, ngayon naman ibabalik ko na yung mga gamit ko na gagamitin ko pa, or mga gamit ko actually, damit to, pants, shorts, kung man yun. Ibabalik ko na sila dito, and ipapakita ko lang sa inyo kung paano pa ibabalik. Kung ko, nawi-weirdan ako, but parang kailangan ko pa i-share sa inyo kung bakit, kung paano ko ibalik yung mga damit ko. Ako, ang ginagawa ko kasi guys, pinag-ihiwalay ko ang mga puti na damit sa decolor at sa black. Kasi ako ay fan ng colors ng white and black. So pinaghihiwalay ko talaga sila para maganda rin tingnan at ma-organize. So yun, pinaghihiwalay ko yung white, yung black, tsaka yung mga may kulay na damit. Tapos magkahiwalay din ang pants ko tsaka yung mga slacks ko. First nilalagay ko itong mga slacks ko. So itong pants ko naman, yan, hindi po dalawa lang ang pants ko, yung iba kasi nasa labahan na. So ito lang yung natira, itong shorts. So yun yung mga shorts ko, pero alam nyo, hindi ko pa doon nagagamit ito tsaka to, hindi ko kasi nagagamit. Share ko lang itong mga decolor ko damit. So dito sila sa side na to. Ay, ito. Kasunod ay itong mga puti, and dalawa na lang yun natira sa aking white na damit. Hindi ko alam, pero dalawa na lang sila. Nung bago ako mag-video dito, siguro mga nandito yung t-shirt ng mga white. Pero ngayon, dalawa na lang sila. And
ang gaan sa pakiramdam. Parang ang dami kong nabawas na damit. Ito pa yung madami kong damit, which is yung black or yung dark colors kasi nandyan na rin yung mga blue na damit. So, ayan, madami-dami pa sila. So, ayan, maayos na tayo sa taas. Ayan, maayos na yan. And ang next one naman ay dito. So, ang una ko nilalagay dun sa side dito is itong polo shirt ko. So, tatlo lang yung polo shirt ko. Black, tas yung Nike, and then itong ukay na binili ko. Naman ay itong mga polo ko na checkered. So, yan. Checkered. Ang kasunod, ito ang pinakamadami kong actually polo. Yung mga stripe kong polo. Ayan, ang dami kong stripe na polo. Nahihilig ako ngayon sa polo. Feeling ko nag-adulting na ako. So, for the final one naman, nilalagay ko na yung mga jacket. Ang dami kong jacket. Yan, tapos na tayo guys. So, that is all for today's video guys. Natapos na akong mag-declutter at mag-organize ng gamit ko. Ito na yung mga na-declutter ko and ito na yung mga natira. Ayos na yan. Kung hindi pa yung maayos sa inyo, kayo na bahala. Sana nag-enjoy kayo kahit nag-ayos lang ako ng gamit doon. Nakaka-enjoy ba pag nanonood kayo ng ganun yung nag-aayos lang ng gamit? So, kung hindi pa kayo napag-subscribe, mag-subscribe na kayo at follow nyo ako sa social media account sa Instagram at sa Twitter. So, so again, it's me, Fao. See you in my next video. Bye! My darling, I love you, I love you, I love you, I love you.